Hi guys! Welcome back to my channel, and sa mga bago, welcome! First and foremost, kumustahin ko kayo? Kumusta naman kayo? I hope everybody is doing well. Last week, hindi ako nakapag-upload ng bagong video kasi medyo busy-busyhan. And I am so excited kasi in this video, gagawa na naman tayo ng unboxing. So, mag-unbox na naman ako. Actually, product payment ko sa makeup company which is MAC Cosmetics. Actually kasi kapag may mga event, ang MAC, kumukuha sila ng mga makeup artist. Imbes na magbayad sila ng cash dun sa mga makeup artist, ang tawag nila is product payment. So, at nakuha ko na nga yung aking product payment. Ang pinaka-last kong event na ginawa sa kanila was yung nag-launch si Main Mendoza ng kanyang lipstick. So, ano na yon, last year pa. So, sa Mega Mall yung ginawa. Ngayon ko lang naasikaso na kunin yung aking product payment. And I'm very, very much excited. Pinadala siya ng friend ko. Ang pangalan niya is si Miss Mikee Raymundo. Thank you so much, sis. Si Mikee kasi nag-work siya sa MAC and happens to be my kaibigan, my dear friend. So, kapag may mga events, kinukuha niya rin ako. Nakuha ko na nga yung product payment and hindi ko siya binuksan para ma-preserve ko yung excitement ko, diba? So, ngayon ko siya bubuksan, kasama kayo. Kasi talagang pangarap ko itong mga products na to. And especially sa mga nakakaalam, kung sa nakakaalam na brand na MAC. Alam naman natin na medyo may kamahalan itong makeup brand na ito. Kumbaga pangarap ko siya, Kaya ngayon natupad siya, kaya super happy ako. Kaya sabi ko, gawan ko siya ng video, gawan ko siya ng unboxing para ma-share ko din sa inyo yung happiness na nararamdaman ko, diba? Of course, aside from unboxing dito sa video na ito, syempre, diba, sa channel ko naman, as much as possible, kailangan maipasok ko yung pagmi-makeup. Siyempre, gagawa ako ng look, tapos tignan natin kung ano yung pwede natin magamit dun sa i-unbox ko. Okay? Para matry na natin siya agad. So, huwag na natin patagalin, guys. Buksan na natin. Ayan guys, so eto yung laman. Ayan, may pangalan pa, Miss Yuki. Kita niyo ba? Thank you so much, Miss Mikee, sa pag-asikaso ng aking product payment. Very much excited to use this kasi guys, I think simula nung pandemic, ngayon lang ulit ako nagkaroon ng bagong makeup. So, I believe, syempre, especially mga makeup artists, diba? Alam niyo naman yung feeling kapag may bago kayong makeup. I'm so happy. Aside from yung last time na nag-video ako nung parang nag-unboxing din ako yung mga products from Japan. Yun, meron doon parang powder foundation na galing Japan. But syempre, this time, ang dami-dami niya. Tapos, MAC Cosmetics pa, diba? So, papakita ko sa inyo isa-isa. So, ang tawag dito is MAC Art Library. Yan siya. So, I think nakikita nyo din siya. So, this one is Nude Model Palette. Ang ganda! So, guys, parang puro nude colors. Yan. Ganda. Tapos, ang next palette is ganun din, MAC Art Library. Tapos, ang pangalan naman ng palette is Boyant. So, parang flamboyant. So, ito naman is Boyant. So, ito na siya. So, ayun yung kanyang case. And then, yung mga colors niya. Yan. Okay. Nice ng mga colors. Actually, yung cover niya here, so, andito yung mga names nung colors ng mga eyeshadow. So nice. No?
I love it. Next palette naman is this one. Ito talaga yung pinaka-pangarap ko kasi nga, you know, colorful siya. So, this one is Mac Art Library. Tapos, ang pangalan naman ng palette na is It's Designer. So, this is so beautiful, guys. Especially dun sa mga mahilig ng mga colors. Ayan siya. Diba? Very nice. Super love yung two colors here. Next naman is yung ating this one. So this one is called Studio Fix Sculpt and Shape Contour Palette. So basically this one is the contour and highlighting kit. Yan. So nice. Para mas ma-sculpt or ma-contour natin ang ating face. Nice. Next is, I also got this one. So this one is blush on. Yan. Ang color naman niya is peachy-kin. Napag-isip-isip ko guys, parang kulang ako sa mga blush on. So parang wala ako masyadong blush on. So parang naisip ko yun ang i-collect ko mga blush. So meron na ako isa. And then this one, the Prep and Prime Fix Plus. So ayun siya, Fix Plus. Pang-prep ng skin, pang-fix ng makeup, or sometimes pwede mo din siyang gawing parang pambasa ng brush. Kung gusto mong basain yung mga eyeshadow, mga ganyan, to make it semi-waterproof. And then, of course, after doing the makeup, ini-spray nito para long-lasting at saka mag-stay yung makeup, magmukhang natural yung look, ganyan. Or, kung halimbawa wala kang makeup tapos gusto mo lang ma-freshen up yung face mo, so pwede mo rin naman siyang i-spray. So, ayan siya. Tapos, I love this kasi it's lavender. Hindi ko lang alam. First time ko to eh. So, hindi ko lang alam kung syempre kung may scent ba siya ng lavender or what. So, malalaman natin mamaya. Ito-try natin siya. So, yun lang siya guys. Naku, yun lang eh, no? Pero, naku, mahal siya. I mean, yun lang naman yung aking i-unbox. So, I got 3 eyeshadow palettes. Ayan siya. And then, 1 contour and highlight palette. Tapos, yung aking Fix Plus. And then, yung aking blush on. Thank you so much, MAC Cosmetics Philippines. Thank you. Maraming salamat po sa mga opportunities na ibinibigay nyo sa aming mga makeup artist kapag may mga events kayo. Very thankful ako doon kasi nga number 1, binibigyan kanila ng opportunity na yun nga, magkaroon ng work, tapos ma-expose pa sa mga events. And number 2, syempre, di ba, ikaw ba naman yung parang bigyan ng mga MAC Cosmetics na makeup, so super duper happy. Hindi naman ako agad ganun nakakabili ng mga makeup. Especially kapag meron pa, parang ang bigat-bigat sa loob ko na bumili ng bagong makeup. Especially kapag meron pa, or kapag may alternative pa. Super thank you so much, MAC Cosmetics. Especially to my friend, Mikee Raymundo. Thank you so much. And kay Miss Bettina, na siya yung nag-aasikaso sa aming mga makeup artists sa event. So, thank you so much. Next time, pwede nyo nang sponsoran yung aking mga vlogs. Charot. So, why not? I'm open to that. So, thank you so much. Yung look na gagawin natin is hindi ko pa alam. But before that, magfa-foundation muna ako. And maybe I'll also do my contour and my kilay. Let's try choosing isa sa mga eyeshadow palette here. Yan, kung ano yung ating pwedeng gawin.